Morning po. So, kunting tips lang po. At napapansin nyo ba yung sasakyan nyo na may kumakalog? Ayan po. So, ayan po. Ito pala ay Ford EcoSport or Fiesta. So, ganun pa din. Kumakalog siya. So, pag umaandar po ay mayroong kumakalog ditong banda ng yung sasakyan. Yan. Ito po ay front. Yan. So, may ano po dito sa kanyang air filter housing dito sa loob, mayroon po siyang madidetach. So ngayon, tingnan natin sa ilalim kung ano ang dahilan bakit may kumakalog dito sa ilalim ng kanyang air filter housing po. Ayan, so tatanggalin, 4 lang po ito. Torx, so 1, 2, 3, 4. So ngayon, tatanggalin ko muna ito. Tingnan natin kung ano ang nasa loob nito. Yan. Ito lang kailangan natin. Yan. Okay, so ilalabas ko muna ito. Yan. Ito lang. Ganyan yung position niya. Okay, tara. So ngayon, tatanggalin ko muna ito. Ngayon, yan. Ito yung kanyang housing sa loob. Saka yung kanyang filter, ito din. Yan. So dahan-dahan lang. Yan, tatanggalin natin. Kasi nandun sa ilalim yung kanyang dahilan kung bakit na may maalog. Okay? So, dahan-dahan lang. Yan. So ngayon, ito na yung sa loob niya. Yan. Minsan kasi maano po ito, ma-detach sa kanyang pinaglalagyan. Yan. Ayan. Pansin niyo ba? Yan. Yan. So, yan. Yun po ang dahilan kung may kumakalog sa ilalim ng yun po, ito po yung dahilan kung bakit may kumakalog dito sa kanyang banda ng front ng engine. So, sa banda ng kanyang housing filter. Okay, ito. Yan. So, ngayon, ang gagawin ko po dito ay ganyan. So dali lang to. Yan, ilock lang natin. Yan. Ganito lang yan, ganito lang. Ihipit lang natin dito banda. Yan. Okay, so ayaw na gumalaw. Yon. So hindi na yun gumalaw kasi kanina pag ganyan lang. So ngayon kahit ganyan pa, ganyan po yung gagalawan ko. So ayaw na siya. Ayan. Okay. Ganito yung position niya kanina ganyan. Ayan. So kalog talaga pag umaandar. So ang gagawin ko lang dito ay ganyan. Ganyan. Para siya mag-lock. Meron siyang lock na kunti sa ilalim. Ayan. Okay, so ayaw na. Yan. Okay, so linisan ko muna ito at saka ibalik yung kanyang housing. At saka ibalik yung kanyang filter. Okay, linis ko muna ito. Okay, so okay na. At yun po, so share ng kunting tips. Okay, so hanggang dito lang po muna. At yun, maraming salamat sa panonood and bye bye, God bless.